Hi guys! Welcome to my vlog. So, ayan. Ito na tayo. Nandito na tayo. Bagyo na naman. So, update lang sa aming bahay. Ayan. Ito yung window ko. Simulan natin sa window ko. Pinalagyan niya ni Papa ng, SEM. Kasi, ang lakas na talaga sa labas ng hangin. Rinig nyo ba? Super lakas na ng hangin sa labas. Tapos, mag-evacuate po kami kasi, pinuntahan kami dito ng Kagawad na kasi yung mga light materials lang naman kasi yung bahay namin, ito lang yung kwarto ko, yung hindi. Mag-evacuate kami. Actually, dapat mag-evacuate kami sa barangay hall. Kaso napuno na dahil madaming nag-evacuate din doon. So, doon na lang kami kila nanay kasi okay na din naman yung bahay nila nanay. Tapos, ayan, pag binabagyo kasi talaga dito, once nag-evacuate talaga kami. Ito nga pala, pinasok. Kasi dito sa bahay namin, ito lang yung kwarto ko, yung parang medyo safe tingnan. Medyo safe tingnan. Kaya nandito yung bigas namin, yung mga damit, yung iba pa. Ayan. So, ayan. Nag-ready na nga rin pala ako. Nagdala lang ako ng itong cutie bag. Ay, cutie! Tapos, isang pares na damit. Tsaka yung pangbihes, kila nanay, mamaya. Ano na ba? Anong oras na? Uy, alas 11 na. Tapos, baka lumakas na din kasi walang ulan. Walang ulan, pero super lakas ng hangin. Tapos, mamayang gabi daw yung bagyo. Kaya, ayan, dadalhin lang namin kila nanay yung gamit na dadalhin para mamaya. Tapos, yung pagkain. Ayan, nagpabili ako kay kuya kaninang mga delata. Tsaka yung Lucky Me. Tsaka pancit canton. Para mamayang gabi. So, inayos ko na nga rin para dito sa kwarto. So, tingnan nyo yung labas namin, ha. Ito yung mga gamit namin. Ganyan. Eto, may mga gamit pa dyan. Tapos dito sa kusina, inayos na din nila Papa. Tapos magdadala kami kila nanay ng yung higaan namin. Eto na! Super lakas ng hangin, oh. Kita nyo yan? Kita nyo yung mga puno na yan? Oh, tingnan nyo. Diba? Huy, hindi pa nga nagsisimula. Ay, sorry po. Slipper ko. Ito, may chinelas ako kasi super laki. Ang laki ng chinelas ko. Yun. Ay! Bye-bye! Ay, si Bunso. Bye, guys. Sabi ni Papa, ang dami daw na dinala ni Bunso na damit. Eh, dyan lang naman kila nanay. Tsaka isang gabi lang naman. Ang daming dinala. Oh my gosh. Nakakatakot naman daw to talagang bagyo na to. So, yan, sa Legazpi Boulevard, ayun, binaha na. Dahil sa dagat, hindi dahil sa ulan. Diyan. Ito dahil sa kusina. Inayos na din naman. Inalis na yung mga gamit kasi baka, diba, hindi natin alam. Tapos yung namin, yung bubong namin, bubungan nilagyan ng pabigat. Pabigat! Kailangan ata ako dyan ilagay, pabigat sa pamilya. Wala yung pimples ko. Ayan, nilagyan ni Papa ng kawayan. Yan ang butong. Butong! Para hindi hindi lipa rin. Ganyan. Tapos eto dapat na SIM namin. Papangalanan ko yan. Kasi in case na mapunta yan sa iba, at least may pangalan. Charot! So yun guys, punta na ba ako kay nanay? Sige. Ano pa bang kailangan ko? Naiwan ko. Eto sa bag raid tayo. Charger, tsaka wallet, tsaka lipstick. Yun lang. Charger, wallet, lipstick. Uy, pati rin sa kanila. Ang lakas talaga ng hangin. Kita niyo yun? Hala, ang cute. My gosh, kila Tita Joy. Tingnan niyo yung bubong nila Tita Joy. Madaming nilagay na sako ng may buhangin. Sakong may buhangin. Ayun, oh. Kasi diba, para hindi pa rin yung SEM? SEM din ba tawag sa inyo? Ayan, sabi sa amin. So guys, ayan na si Bunso. May dala siyang, ay yung kumot ko yan kumot siya kaunan. Punta ka lang kay nanay. Dali mo na yan. Go, ano pa dadalhin mo yan lang?
Hala. So guys, kita nyo yan. Yung mga puno, sumasayaw. So yan guys, meron lang akong ikikwento sa inyo. Nung 2006, November 30, nangyari yung bagyong Rimeng. Tapos, ang nangyari nun, ganito din daw yung panahon. Actually, ano pala ako nun? September, October, November. 2 months old pa lang ako nun. Pero wala ako dito kasi nga pinanganak ako sa ano lang nga yan? Sa Visayas. Yan, mga Bisaya. Ano bang lugar? Basta yun na yan. Pinanganak ako doon, so wala kami rito. Wala. Hindi namin yun na-experience or nangyari yung bagyong yun. Tapos guys, ganito din yung panahon. Ano nangyari yun? Super init, as in, walang, parang, alam yun, yung parang wala lang, ganyan. Tapos, nagbibilad pa sila doon ng palay. Nagbibilad pa sila ng palay nung time na yun kasi super init. Tapos, as in, bigla na lang, yung bagyo, talaga yung paglandfall ng bagyo, talagang super lakas. Madaming namatay. Tapos, ayun, nung nakaraan, if nabalitaan nyo yun, may nangyari kasi guys, nung nakaraan, umaga, magliliwanag, 6 AM or 5, pula yung yung ulap, yung sky, color red, as in, red talaga siya. Sakit ng wait lang, kamay ko. Color red talaga siya, parang alam niyo yun, parang talagang may darating na dilubyo na super lakas, gano'n. Tapos ang nangyari nun, madaming namatay. Lalo na doon sa may tulay. Yun talaga, may tulay dito kasi guys sa Santo Domingo na super, memorable. Kasi, doon natipon yung lahat ng patay from galing doon sa may part ng Maymayon. Kasi nga guys, before daw nangyari yung bagyo, before daw nangyari yung bagyo, is pumutok muna yung Bulkang Mayon. Wala pang bagyo, wala pang darating na bagyo. Pumutok yung Bulkang Mayon. Tapos di ba yung ashes nun, yung ashes nga. Yung lahar. Ganon. Yung lahar nun, di ba pumutok yung bulkan, may lahar, tapos naipon dyan. Naka-flashlight. Naipon dyan sa may baba ng bukid. Di ba yung Bulkan Mayon, tapos yung lahar. Yan, naipon dyan, tapos nasemento yon. Kasi, syempre, pag once na yung semento nabasa, tapos nainitan, titigas yon. Naipon doon sa taas ng Mayon. Syempre, bagyo na, tapos ang daming super lakas ng ulan. Umulan hanggang sa natunaw yung lahar. Natunaw yun hanggang sa bumuhos papunta sa baba. Tapos nadala yung mga tao. That's why madaming patay na sa may tulay dyan, sa may padang. Tinatawag na padang. So kung alam niyo yun guys, yan sa may papuntang Legazpi na dadaan. Pinayos ngayon tapos ngayon okay na. So yun yung kwento nun. Tapos ayan, sabi ko basta dyan daw yung madaming bangkay talaga. As in, yung dun pa, yung mga tao pa doon sa may Daraga ba yan, kung saan man, dun part sa taas, dun talaga inanod sa tulay na yun. Kasi madaming patay. So yun lang. So yun guys, nandito kami sa Barangay Hall. Ayan o, Barangay Hall yan. Barangay Hall. Tapos nakita ko dito sa sulok. Ano nangyari dito? Naglalaro sila ng text. Ano yung text? Yung laruan. Si Kuya. Ayun. Dito kami sa Barangay Hall. Ayan, madaming doon sa room. Tapos dito pa. Dito kami dati nag-evacuate dito. Hoy, baka hindi kami mailista. Charot! Kasi kila nanay lang kami naglipat. Ilista nyo kami. Charot!
naglilista na guys. Naglilista na every family. Sana all. Ilista nyo rin kami. Charot. Ayan sila sa Vivian, hindi sila mag-evacuate. Naghahanap kami ng pwedeng kainin. Gusto ko yung unique. Si Buling ito. Gusto ko yung ibang pagkain. Hoy! Manguha kami ng bayabas. Charot. So yun guys, tada! Kakababa lang namin ng tricycle. At yan, nandito kami sentro. Agad-agad. Sentro agad-agad. Tapos yun, sarado na yung mga tindahan dito. Sarado na. Pero may iba pa. Ayun! Yes! Bukas. Kaya sabi ko sa'yo, naghanap kami ng pwedeng kainin. Tsaka mamaya din, diba? Ah, dito. Hindi pa man mas... Nagsasarado pa lang. Ayun Dali! Oh. Bukas pa naman yung bakery, yung Marby. Bibili tayo na kayo. Pero bibili tayo ng prutas. Oh. Ito. Oh my gosh. Bukas pa siya. Thanks ka. So yun guys, pumili kami dito bibili ng prutas. Let's go. Pasok kami dito sa public market. Araw ko na kaya Ate Chona. May mga tinda pa naman. Ay, gusto ko yung dito, Tita Vivian. O yung baga, yung tinapay. Yung tinapay dito, yung Oo, yung sopas. Ito na lang. Sarap to. Ito po. Opo. May pesos. Ay, yung meron po kayo yung parang puto na yung sopas. Tapos na? So guys, meron ditong tinda dito sa may malapit sa park na bread. Kaya dito na lang kami bumili. Meron naman doon na bread, kaso nga hindi pa siya na-slice, tapos wala siyang lalagyan. Tapos wala na kami tricycle, hindi na kami makakauwi. Charot. Eto, meron ditong red na tricycle. So yan, dyan kami sasakay. Actually, special yun tricycle, yung kulay pula. Dapat green kami kasi wala naman ng nag-ano. Kaya dito. So yan guys, kakagising ko lang. Ano pa lang? 6:07. Tapos natulog akong 3. Oh my gosh. Ang pangit ko. Sorry. Tapos ayan, naginip na ako ng pagkain. Tapos bigla akong nagising. Kasi si mama katabi ko dito. Sabi ko, ma, anong pagkain? Or dito, yung dilata to yung kalderetang, yung nasa can. Kasi yung pinabili ko ay kuya. Kain mo na guys. So yung parang ditong fiestahan. Alam mo yun? Ang ingay. So guys, uwian na! Let's go! Charis! So yun, uwian na. Yeah, pauwi na po kami. Ayun na si Shaina. Si Taba, dala niya yung gochon. Hi, Mama Ne. So yan, hindi naman malakas din sa amin. Hangin lang. Kagabi daw, tsaka ewan ko, natulog na kasi ako. So yan, uwian na. Walang rasyon, charot. Charot lang. Let's go! So yan guys, hindi naman talaga sa amin nagrabe pala kasi nga nakita ko kagabi yung dadaanan ng bagyo. Nasa gilid lang talaga kami. Oo, parang dadaanan pero hindi sentro.
Hindi kami yung hindi dito banda sa amin yung sentro ng Baguio. Yung sinasabi nilang mata daw. So yan, ewan ko sa ibang lugar, wala kasing kuryente. Oh, mahulog kayo. Sige na, wala kasing kuryente. Tapos ayan, walang signal sa amin eh. Kaya wala akong update kung saan yung mga lugar na talagang napinsala ng grabe. So yan guys, okay naman dito sa amin. Mas malakas pa nga yung Christine ba yun? Kaysa dito sa Pipito. Kasi, buboy. Mauhulog na yung dala ko. Oh guys, parang hindi naman dinaanan ng bagyo yung bahay namin, no? Walang kadumi-dumi. Diba? Siguro yung bahay lang namin yung hindi binagyo. Charot. Ano ba? Ay, sorry. Yan guys, buti na lang, hindi malakas. Pero sa ibang lugar, syempre malakas yun kung saan yung mata ng bagyo. So, yan, kita nyo naman ba? Parang hindi bagyo, yung bahay namin. Walang kuryente. Ito na naman tayo. Wala na naman kuryente. Paano na tayo niyan? Lobat na naman. So yan guys, dito na muna yung aking video. So yan. Wala kasi talaga akong update sa ibang kung anong wala talaga akong update guys kasi nga walang internet, walang kuryente, walang wifi, tsaka walang signal dito sa amin. So yan, kayo na lang bahala. Makikita nyo naman yan, madaming magpo-post niyan. Yan, dito sa parting Bicol kasi may, ewan ko, Naga ba yun? Tapos Catanduanes daw. So yun guys, bye bye. Thank you for watching. Stay safe everyone.